Good morning, my beloved Cathonetics. It's me again, Bisayang Ilocana, Ilongga Bisaya gal. Welcome back to my channel, and this will be our last gala-gala dito, last day here in Honolulu before we head back home to Vegas. And maaga-aga pa ngayon, we're just gonna go back to Waikiki Beach. Magtampisaw tayo for the last time. Natutulog pa si mother, masyado pa kasi maaga. And then we're just gonna be there for an hour or two and then go back to the hotel. And then si mother naman dalhin natin dun sa hot spa or hot tub. And then we'll get ready, we're gonna get packed, and then we're gonna leave. We're back here in Waikiki Beach for the last time. Ang problema lang dito sa akin ngayon, hold on. Yan. Madali naming umalis. As you can see, wala akong contact lens. At ibig sabihin yan, bulag si Bisayang Ilocana ngayon. Blurry lahat ng nakikita ko dito. Kaya challenge to. So, ayan, kayo na lang muna ang mag-enjoy at hindi ko masyado makita yung mga nandito. Ayan. Maraming tao. What time is it? 7? Oh, there's volunteers doing, like, cleaning up. Naglilinis sila ng mga basura, mga dahon-dahon, which is really nice. So, laging malinis dito. Meron lang nag-ano, metal detecting. Yan. Ta? Do it. Let's do it. Hilo ka. This is the last day. Let's go. This is it. Mag-ano tayo? We need to wash kasi malagkit. Wash na. Are you going? So almost 8 o'clock pero ano na, medyo papuno na. Maaga silang nag-open ng mga rental nila compared kahapon. Kaya marami ng umbrellas, mga bench, for rent yan. Yun. Tapos sa likod ni Beb ko, yun yung shower area natin para magbanlaw kasi talagang very sticky. Yung feeling mo pag naligo Surfing ka. board, rentals lahat. Yan. Yep. Yan. Tsaka wala talaga akong makita. Maligo ta. Maligos. Let's go. Ayan, we're going back to the hotel room. We're in front of the Hyatt Regency here in Waikiki, along Waikiki Beach. Pero daan lang. Daan lang. Ayan, ang daming ABC stores, yun yung mga souvenir. Parang convenience store nila na maraming pwede mong mas souvenir dala sa lubong.
from Hawaii. Puro ano lang dito. Buildings, stores. Ayan. Karamihan along the ano yan? Kalakaua Avenue. Doon sa may Waikiki Beach. Yun yung marami. Oh, dito pala. Kung gusto mo mag-rent. Scooters. So, yung pangdalawahan. Yan, maliit lang. Very cute. Rental. Kung mag-rent ng motorcycle, fancy or chic looking. Tapos, ayan. Next is the Royal Grove Hotel. And umaambon na naman. Napaka ano talaga, unpredictable ng ano dito. Weather nila dito. Ayan. Kanina mainit tapos biglang cloudy. Ngayon umaambon. So we are now in Kuhio. Yun yung street natin sa ano natin, Malia Waikiki Hotel. Lang. Parang ano lang siya, square lang siya. Paikot-ikot ka lang dito. You just need to get familiarized with the main street. Then yung mga side street, diretso-diretso lang doon pa rin siya mapupunta. Ayan. Kung kailan naman tayo na get used na dito sa masikot-sikot, yun naman ang time na kailangan nang umalis. Walang forever. Walang forever. Unless you're living here. Walang batukan. Kagabi, we totally forgot and we missed the fireworks display. Every Friday yun dito. Nung lumabas kami para mag night out ng konti, rinig na lang kami yung putukan. Tapos sabi nung lalaki doon sa naghihena, "Oh, you're missing all the fireworks." Oo nga no. Na ano pa naman yun, nung nasa Vegas pa kami, we were planning to, ano sabi namin, oh, remind, ganyan, by, sa Friday. Live. Walang nangyari. Nakalimutan. Pero, it's okay. We had fun. Ako pag ano naman, det naman kami. Kahit pa paano kagabi. So, yun. Let's go back to the hotel. Goodbye na dito sa Malia, Waikiki. Ayan. Oh, everything is packed. And we're ready to go. Ayan na, sa Bisayang Ilocana. Laki na yung backpack. So, let's go! Pag masobra tayo ng gamit, ito, ilalagay natin sa isang bag na ganito. Yung bag mo. Tapos, lagyan